Welcome to my YouTube channel. Ang menu natin ngayon ay magluluto tayo ng Pancit Guisado. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to click subscribe and click the notification bell for more videos. Ito ang mga ingredients na kailangan natin. Bihon, of course. Pork, pangsahog. Tomato, garlic, onion, cabbage, lemon. Optional yon. So we have our tomato. This is our garlic, onion, and of course our lemon. Cabbage. And this is our pansahog, the pork. So, simulan na nating magluto. Painitin lang yung kalan. Lagyan ng mantika. Gigisahin natin ang garlic at saka onion, tomato. Ito yung onion natin. And the last one, the tomato. So, una nating lulutuin ang pangsahog natin, which is ang baboy. Bakit natin iuunahing gisahin? Kasi ang baboy, matigas siya, kaya kailangan siyang lutuin at gisahin muna. Lagyan lang natin ng 1 cup of water. Tapos, pag medyo kulang pa yung 1 cup, additional 1 cup. And then, pag kumukulo na siya, ilalagay na natin yung bihon natin. Ayun. Natunaw na yung bihon. So, magiging ganito na yung itsura niya. Pag kumukulo na siya, pwede na natin ilagay ang cabbage. Repolyo. Tapos, paghalu-haluin lang natin. And then, pagkatapos nating haluin, lalagyan natin ng soy sauce. Dito na tayo sa mga panlasa na niya. Para lumasa yung ating pancit guisado. Hindi po kompleto yung mga sahog ko kasi po quarantine. Kaya kung ano lang meron sa bahay. Pepper. And we have our magic sarap. Pwede bitchin. Or nor cubes. Pwede rin yun. And then, add a little bit salt. And then, mix it together. Mix it well. So, ito na yung ating pancit guisado. Medyo naluto na, luto-luto na talaga siya. Naaamoy ko na. So, here are pancit guisado. Hindi man kompleto yung sahog, but for sure, magugustuhan ng pamilya nyo. Stay safe, everyone! Thank you for watching. Please don't forget to click like and subscribe, and also to click the notification bell for more tutorial video. Always remember na everyday tayo nag-a-upload. Thank you so much. Bye-bye!